Hello mga best, this is Marlita and welcome back to my channel. Okay, so ngayong araw na to mga best, bibili tayo ng gamit ni mama. Gusto gid niya og kuan, washing machine. So nagplano ang among kuan sundalo nga i-surprise siya sa washing machine. So mga best, ato ko karon sa Imcore siguro or bisag asa, basta at least makahanap ko og kuan, papalit na ako, then din ako dalon akong ipa-deliver diri. So see you mga best. So mga best, naanap ta sa terminal niya. Nagulat na lang tag sa Kenan. Yeah. Nami dako kayo nga bayabas mga best. Ang gutomon mo, ingkit lang mo dito. Eventually. So nakaabot na ta mga best. Budagan siguro ta sa Imcore. Taran! So diretso ta sa mga washing machine guys. Diretso ta sa washing machine. Uy! Maka-afford ano? A few inches later. So mga best, na ko'y Prospect 1 katong 7,020 mo ato pa ta dito sa pikas nga kanto. Charot. Pikas nga kanto. Sa Taplaza. Try na to. Let's go. Nga po yung washing machine dili. Then yan. Then One eternity later. So Imperial Plaza. Sure. Imperial Plaza. Washing machine. Kanang 7. Kanang dili ordinary da. Ordinary. Natay ka, Toshiba. Di ka mahali. Iya pala Sonic. Yun, ano ito siya? Automatic? Ano eh? Ordinary ra siya. Oh yeah, di. I like this one. And price, a good. Gas mo siya or installment? Gusto niya siya nga brand? Ideya. So naan siya ikuan buzzer kung in case na makuha na siya kanang mo zero na. Countdown niya siya. Once mo hit na siya ng 15 ay hapa na siya motuyok. Kung i-diretso nila. Inform lang daan sila na once magamit sila ng kaning time dial niya, kaya sa lagi siya dapat muli. So, dili nato siya 5, 10, 15, 20 nga na. Kaya mga na siya makadaot sa atong timer. 2 hours later. Ang resibo, yatag ng sapa. Surprise. Charot. Pero ang butog unsaon na ako pagpadala. Isang mahala sa shipping. Mahal tayo ang shipping mesh. Brag. Ano lang, 20 lang para mag 1,000. Ang shipping. Pero, sila ang pinakabarato diri sa kanang mga item. Pero ang shipping mahal tayo. Mayo na mayo pa man diri sa ila. Diri sa ko. Bye, say hi. Thank you. Og nakapalit na gid ta besh.
Imperial Appliance Plaza. Ayan, so nakapalit na kita sa wakas. Ang pangutana karon ang delivery na food. Ambot asa naman po ani mag-deliver chuk. Sige lang. Hanap lang tag maka-deliver sa ato. Yes, tag inita. So karon mga bes kay gutom naman tag sige lakaw. Barbecue ta. Kanila. Pilaan kuan? Liog. Saan ka, sir? Oo. Pinaka-puso. Duha da. Sa'yo na siya mawahan. Ang lugar. Ano lang kasi. So mga best, wala ko na-expect na kapalit na karon. Pero actually, muna siya. I-anticipate ko na daan nga murag taas-taas gid ang delivery charge sa item. Pero kuan kanang okay ra man sa Imcore, okay ra kayo sa Imcore mga best ang delivery worth 300. Pero ug imo itansya kadtong item, ang item magud is 7,020. So wala na, dili na ko makakuha na ani. And diri ang item is 6,500 ra. So natay 500 pero kay ang charge is 980. So maura gihapon 7,500 na noon ang kantidad. So lang dili na lang ko nagpalit kay naapod ko gamay nga mabilin ana kakaon pa ta diri sa burger sa kaning usa ni barbecuehan ana ka jud. So time check it's 320. Time check is 320. So ingana mga best ano lang yun, surprise pa no ana ka jud no. So hopefully pag madako na ning atong subscribers and everything, siguro more than that pa nga atong paliton nato. Dili ta maglisod besh kanang magpalit og kanang mga mahalon ana charot. Oo, dili ta maglisod ana pagpalit sa mga mahalon kay na naman tay kwarta. Charot. Pero yung anak, ang ako game ko ani is for my mother gyud. Actually dili na ako ni kwarta sa among sundalo. So ako lang ang nag-initiate ni mag-surprise kay mauna siya. Sige na, bye-bye mo pa sa ako. So mga best, niabot ang atong order. Puso. And mga ano siya? Liog, my favorite liog. Mura magud siya kuan. Basta mura siya gli. Sa kahuna, na. Charot. Nay sili. Sabong gano ni katumbay. Gana kaning kuan linis ito. Mana siya. Sige mga unsa ta besh. Mga puso. Ito na po meron mo ano sa picture. Tomorrow. Silvi patay na. Amigo. Amo? Ano yung daan ni Kuya Ma? Oh, dili. Yung sa kargahanan mo. TV, ano ba? Wasing. Oh, ito. Painit. Ha? Onitan. Kamangin at tukil. Tulo yun. Wasing? Ano? Hindi, ano ito? Kapalit kahapon. Nan?
Lagi mo washing machine. Wati. Lagay mo. Ulit ulit. Lagi washing machine. Laong mo ito ako sa tandang. Tadaan! Dito mo. Secret pa ba yan niyo sa ako ha? Oh, syempre. Secret ba yan niyo sa ako? Laman nyo yung taramukuana. May iyo ba yan surprise? Washing. May dryer ba yan? Ay, kaluyan na yakong dodong. One eternity later. This is our vlog for today, and if you like this video, don't forget to hit the like, share, and subscribe sa aking channel. Don't forget to click that notification bell para ma-update kayo sa mga videos na gagawin ko. Awkward! That's it for today's video, and have a good day always! Peace! Peace kunoan! Masipag ka!